Sakit. Wala. Pero mamurag na yun. Stick. So kayo no? Chicken. Sabi ko kung mong chicken. Lagi. So kayo. Apa? Dati ko na. Kung chicken. Siguro naptik. Lagi. Apa? Man, salamat. Wala pa nangyari. Ha? Masaya ka, rice na yan. Patuloy. Kapag mag-ako. Dito sila. Saan ito na? Gulumayan. Gulumayan. Wala yung mga murag patay sikli. Pinaw. Apa yang kita apa ya? Masih apa? Ya mungkin.